Nagpanawagan si Most Reverend Gilbert Garcera, DD, President sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, sa publiko nga magpangamuyo sa mga kauturan nga apektado sa giyera. Sa interview sa Bombo Radio kay Garcera, iyagin pakigbangin ang iya kasubo bangod apisar sang bugay sang kabuhi ni Jesus subo nga adlaw sang Easter Sunday. May mga kauturan kita nga nagaantos bangod sa nagapadayon nga giyera ilabi na sa Middle East kag Myanmar. Gintuad ni Garcera ang pag-antos nga ginabatsyag sang tagsa ka individual nga biktima sang giyera kag padayon sa gihapon nga nagalaom sang kalinong kag kahilway o kun kahilwayan sang Dios. Ginpasalamatan man ni Garcera ang Bombo Radio Philippines o kun sa diwat, ginpasalamatan man ni Garcera ang Bombo Radio Philippines kag ang Star FM sa padayon nga suporta kag serbisyo nga ginahatag sini sa CBCP kag sa publiko. Happy Easter po! Ngayon po ay Easter Sunday. Kung kaya po tayong lahat ay nagagalak, si Jesus ay buhay. Hindi lamang nung panahon, ngayon po ay buhay na buhay sa atin. Itong pagdiriwang natin sa linggong ito, Easter Sunday. Ngunit nakakalungkot sapagat sa gitna ng biyaya ng pagkabuhay muli ni Jesus sa araw na ito, at sa linggong-linggong ipinagdiriwang natin ang pagkabuhay muli ni Jesus, may mga tao, may mga kapatid tayo na hirap sapagat sila ay nasa gitna ng digmaan. Ipagdasal po natin ang mga kapatid natin na nasa ibang bansa tulad ng Middle East, sa Myanmar, sa iba't ibang mga bansa na hanggang ngayon, hirap na hirap sapagat sa puso nila, hinahanap nila ang biyaya ng kapayapaan na binigay ni Jesus sa muling pagkabuhay niya. Happy Easter po! At inaanyayahan ko po kayo, ipagpatuloy po natin pagdarasal para sa biyaya ng kapayapaan. Ako po ay natutuwa at nagpapasalamat sa Bombo Radio and Star FM Philippines sa araw na ito ng Easter Sunday. Pagpalain po ang Bombo Radio at ang Star FM Philippines.
Easter po. Ngayong